Amazing day mga ka-JMC. Ayan, so meron naman tayong bagong i-update dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Ayan, ito bagong fixed gear na nilabas, ZAM RT700 natin na fixed gear. Bali ito po ay alloy frame na. Ayan, so kung mapapansin nyo, ayan, si same natin na fixed gear. Ayan, kulay black, glossy. Dito sa kanyang set tube, dito nakalagay yung mismong brand name niya na Shaming. Then naka-aero na rin po yan. No? Ito po ay size 48, yung kanyang set tube. Then top tube naman niya ay size 54. Ayan, dito plain black na may konting may mga design lang. Tapos dito sa top tube niya, ito yung Shaming na brand. Dito sa gilid, yung kanyang RT700 na model. Ayan, sa frame naman niya, ayan, nakikita pa rin yung bakas ng kahapon o yung pinag-weldingan niya. Ayan o, kitang-kita. Dito sa kanyang down tube, dito nakalagay yung mismong brand niya na ZAM o ZAM, no? Kasi ito Shaming to eh. Okay, dito naman, ayan yung in-check na Chinese natin na warning sign. Warning po yan, no? Pag ano natin yan. So, mag-ingat, mag-helmet habang nagbabike. Okay, dito naman sa kanyang seat stay. Yan, dito rin nakalagay yung Shaming. Tapos dito sa kanyang chainstay, yan 700C. Pagdating naman sa kanyang seat po, syempre naka-aero po yan kasi yung seat tube niya ay naka-aero. Adjustable po yan, no? Naka-bolt type. Pedal niya is an alloy, ball bearing. Sa kanya namang saddle, ayan po, manipis na malambot. Ayan, so masarap pupuan. Okay, dito man tayo sa kanyang drivetrain. Ito po ay fixed gear, so syempre po yan po ay single speed, no? Ito po yung kanyang crank ay alloy na Rocky. Brake through the limit. Ito po ay 48 teeth. Alloy na rin po yung chainring niya. Halotech yung kanyang crank. Ayan, no? May lagusan po yan. Ayan, so Halotech. Then chainring niya ay yung ano yung chain niya, FNC. Ayan, olive, no? Ito naman sa kanyang fixed gear sprocket, ito po ay 16 teeth. And meron po yung free wheel sa kabila. Alloy yung kanyang hub. Ayan, kulay red din, silver bearing. Ayan, yung makikita nyo, ayan po yung bearing. Silver bearing po yan. Then ito po yung spokes nya is 32 holes. Then naka-Schrader alloy yung kanyang rim, 700 by 28C. Yung kanyang gulong na kagambol na. Okay, dito naman tayo sa kanyang harapan. Dito ako na-amaze dito, no? So, kanyang head tube. Yan po ay non-tapered 4444 steel fork. Shaming ang brand. Pero ito, yung sinasabi kong na-amaze ako dito, itong naka-tri-spoke siya, no? Na mugs. Naka-mugs na siya, no? Hindi na katulad ng 32 holes natin na hub. So, ito, silver bearing din po yan. Siyempre ito naka-bolt type naman po yan. Mas secure po yan kaysa pag fixed gear, mostly talaga naka-bolt type para mas secure, no? Kaysa din sa quick release. Naka-Schrader din siya. Yan. Pero pwede nyo siyang gawing ano, no? Prestable. Kung gusto nyo siyang gawing prestable para mas maangas. 700 by 28C din yung kanyang gulong. Yan na naka-gumwall. Yan. So dito naman tayo sa kanyang stem. Stem niya ay walang pagkakilanlan. Pero ito po ay alloy na, no? Alloy 90mm na pwede mo rin gawing negative stem yan. Ay, check ka. Ay, parang hindi, no? Pero pwede, nasa sa inyo. Depende sa inyo kung gusto nyo i-negative. Baliktarin nyo na lang. So, sa kanyang drop bar naman ay naka 40mm na naka-aero. Yan, may kasama na rin po yung bar tape. Yan po. So, Shaming natin dito sa JMC Bikes Bicol. Kaya po, Shaming RT700C. Price po natin ito ay 10,200. Alloy frame, alloy seat post, alloy rim, alloy hub, Halotech crank, silver bearing, alloy yung rim, saka yung itong mugs nya, no? Alloy stem, alloy drop bar, halos alloy po lahat yan. Baling yung baka lang po dito yung fork. Tapos syempre yung spokes. Tsaka kadena. Kadena alam ko parang stainless to eh. Tapos itong mga sprocket. Okay, so yan po ay 10,200 pesos with free helmet. Kaya po option po yan, no? Ayan po yung sample ng helmet natin. Yan po ay laminated. May kasama na po yung visor. Marami pa pong kulay yan. 10,200 or itong 5
mamimili po kayo. Ayan po, water bottle o bottle cage. Pero ano nito, wala kang lagayan ng bottle cage. Ito, chain lock, glove, arm sleeve. So option mo ay sa mga gusto mag-walk-in, ayan po, less 300 pesos or helmet na lang kasi wala man paglalagyan ng water bottle. Okay, so yan po. Yan po yung saming natin, RT700C na fixed gear. Bagong dating dito sa atin sa JMC Bikes Bicol.